The views, thoughts, and opinions expressed in this podcast belong solely to the authors and not necessarily to the author's employer, organization, committee, or other group or individual. Hey, welcome to the number one music podcast in the country. My name is Irvin. And I'm Aljo. And this is Mind the Beats. Welcome, Yes. welcome everybody. Welcome to Bagong the intro. podcast. Bagong intro yun na. Bagong anniversary. Bagong intro yon. welcome guys, and I hope you guys are having an awesome day, evening, or afternoon kung nasaan man kayo and kung anong oras niyo man to pinapakinggan. Well, just to give you guys, or just to bring you back a week ago, so nag-celebrate kami ng anniversary sa Mind the Beats by playing sa Facebook Live na performances. Unfortunately, na-upload lang siya sa YouTube, hindi siya ma-upload sa Spotify due to copyright reasons, which is, totally understandable. Kahit si YouTube, may copyright din eh. Kung magkakaroon man ng ads daw yun, sabi ni YouTube daw, pag may ads, pupunta sa artist yung mga kanta. Sabi ko, okay lang, at least may possibility magka-ads. Yun yung naabol namin. So, pag nag-upload kami ng mga susunod, hindi may ads. May possible magka-ads Madaming na. magka-copyright claim dun eh. Ilang artist yun. Ilang artist yun? Parang 5 ata, 6 ata yun. Dami nun. Ganun din ba sa'yo pag nagre-record ka sa Cal, sa El Jamaya? Drum covers mo? Basta ang matindi kasi sa YouTube, kahit yung tunog lang ng original, kahit yung guitar licks lang, basta maging kapareho lang. Kulit nga eh. Iniba na nga Sabihin, natin yung magaling talaga yung gitarista namin. galing nung Doon lagi nadadali. yung gitarista niyo sa church, yun yung nadadali ng ano. Doon lagi nadadali. Katunog daw yung intro eh. Magaling. Well, okay lang. Plakado. Sino ba yung Shackle? Oo, si Shaq. Magaling si Shackle. Maayos talaga si Shackle. Galing kay M yan eh. Si M na palaging nandyan sa atin, sa tabi natin. Hindi tayo iniiwan. Magaling magikero natin yun eh. Gitarist ng nagmamagic. Oops, dito ako. Mamaya wala na. But anyways, back to the topic. So yun nga, nag-anniversary kami sa Mind the Beats a week ago. Nag-produce kami ng mga cover songs. Pinag-usapan namin yung ano namin, kung parang origins and paano nabuo yung Mind the Beats. And then mas marami actually yung tugtog. And then yun nga, nag-try ako mag-upload sa Spotify. Kaso ayaw talaga. Hindi talaga nila i-upload. So sabi ko, parang sige, YouTube na lang, ayaw mo na. Okay lang naman yun. Mas ata talaga pagka once na podcast yung ano. Mas mabigat talaga siya. Pero anyways, that's fine, in the spirit of anniversary. That's totally fine. I mean, sa amin naman, we don't really for that instance, we don't really care kung ano man, kung may kitain ba na wala yung episode na yun. Pero sana may kitain. Pero sana, syempre, sana may kitain. Kaso sakto, pupunta rin naman sa mga artist yun eh. Di saktulong pa tayo, di ba? Kung may kitain naman yung episode. May utang na loob na sila sa atin. Oo. Well, with that being said, talking about artists, we're gonna be talking about the top 5 songs ng Spotify, or top 5 songs na madalas nyo pinapakinggan sa Spotify. This is a very reliable source kasi hindi siya under sa isang playlist ng isang tao. This is actually under sa playlist mismo ni Spotify, under top 50 Philippines. Yeah. So pag-uusapan namin ang top 5 songs this week, or as of the moment na lang, para sure. Kasi there's a possibility na may mga changes na mangyayari in the coming upcoming hours and coming days of recording this. Baka ba nagsasalita tayo, may umaangat ng bago. Oo, mamaya. Meron nga kami nakita sa top 50 hits. Pumasok ang The Day You Said Goodnight sa top 50, which is very random kasi the song has been created around 2010-ish. Ganun pa, 2009, 2008, 2007, something. Ang dekada na rin. Oo, lampas sa tapos nakapasok siya sa top 50.
which is very random. Pero, the thing about this is there's a possibility na madalas siyang piniplay, madalas siya na-share, or talagang nagiging mainit na ulit yung song. We don't know kung ano man yung parang pinaka-reasoning why, pero it's a good thing na nakakapasok siya sa top 50 Philippines. Kasi, why did we say na napaka-big deal na may mga Filipino songs na nakakapasok sa mismong top 50 Philippines playlist? Kasi una, as a Filipino and as a music lover, madalas kasi talaga mas pinipili natin pakinggan yung mga foreign music kaysa dun Nakakahiya sa naman ibang. yun 'no, kung top Oo. 50 Philippines na nga ta's walang Pinoy. Oo, tsaka yun Walang pa, Pinoy di na ba? mapapasok. Pero we are very fascinated with foreign music, Western music, to the point na minsan nagiging second priority na lang natin yung OPM. Again, hindi lahat ganon. Pero when it comes to popularity, especially with using it sa TikTok, nandun pumapasok yon. Yeah. Kasi isang malaking factor yung mga streaming sites like yan, TikTok, sa Facebook, o kung saan mang social media yan, kaya nakakapasok yung mga artist dun sa top 50 ng Spotify. So, hindi pa natin pinag-usapan dito yung top 50 global kasi top 50 global is just really international talaga. I mean, hindi ko pa na-dig deep kung may nakapasok na Pinoy song sa top 50 global, pero I highly doubt it. More likely, yan, BTS o kaya si Lisa, yan yung mga nakapasok doon automatically. Pero Filipino songs, hindi ko sure. Pero a good thing about this is that a couple of weeks ago, or actually a couple of days ago, nakita ko ng article saying na si Arthur Neri ay tinumbasan or hinigitan yung plays ng mga songs ng BTS. Which is a good thing. I mean, nakikita na natin yung support ng mga Pinoys sa Yeah. OPM mismo. There's a possibility na merong mahika si Arthur Neri sa mga kanta niya. Kaya umaabot siya dun sa mga lengths na gano'n. Kasi the last thing na parang alam ko is BTS, Twice, Blackpink, madalas mga K-pop are really on the top. Especially dito sa top 50 Philippines. But it's a Tsaka ang good tagal thing. nun, ang tagal nung yung mga Korean pop. Oo. Matagal yung Matagal pinag-stayan nila matagal sa silang top magstay 50. sa top 10. As in matagal talaga. And talagang good thing din ngayon kasi over the past few days sa pinapakinggan ko at binabantayan ko na maigi yung top 50 Philippines ng Spotify mismo. Nandun pa rin si Arthur. Number 1 pa rin siya hanggang ngayon. Alam mo yun, tapos nandun din si Ikaw Lang. Under the top 10 list, nandun si Adi ng Paraluman, nandun si Nobita, which is very, very, very fulfilled. Kasi we've been talking about Nobita for almost a year now. Ever since nagsimula tayo rito sa Mind the Beats, we've been doing the introduction to Nobita. Like, do you know, Ikaw Lang by Nobita, it has been released for like a year ago. And then right now, ngayon nila nakukuha yung fruit of their labors. Ngayon nagbubunga yung popularity nung song mismo, Ikaw Lang. And then we have Arthur Neri that has been in the scene for quite some time now, and then talagang nagdo-dominate na siya ngayon. Which is a good thing. Kasi if you're going statistically wise, madalas sa mga nagbo-boom sa mga top 50 list like that are female singers like Sarah Geronimo, yung ibang mga pop singers. Now, which is not a bad thing. I mean, it's a good thing na may mga male Filipino OPM singers or band na nandun sa top mismo. Yeah. Ng mismong list natin. Hindi sa global yung mismong list natin na nandun sila sa taas. Tsaka nakakatuwa na na meron talagang mga artist na kahit sasaglit nagsimula, naaabot nila agad yung top 1, 'di ba? Napakahirap nun, katulad nga nun sa Nobita. Pero regards pa rin sa kanila, pero siyempre may mga kanya-kanya talagang timing yan, Siguro tumiming talaga yung kay Arthur Neri Oo. na pasok lahat nung kanta niya, 'di ba? Mm. Kumbaga or yung nag-iisa niya yung top 1 niya ngayon, pasok na talaga sa panlasa ng tao kaya mabilis umangat, 'di ba? Hindi ko rin Iba-ibang timing talaga yan, hindi ko rin talaga magets bakit Kasi hindi pa ako nakakapag-dig deep sa mga songs ni Arthur Neri. Pero maraming Isang nakaka-relate Maraming isang fact diyan,
napakataas. Yun pa nga, yung sinasabi nila na parang may parang trilogy nga na sinasabi yung mga kanta ni Arthur Neri. Yung Higa, Pagsamo, tsaka nalimutan ko yung isa eh. Basta yun daw yung parang Holy Trinity ni Arthur Neri. Kumbaga parang pwede mong pagsunod-sunurin yun and you'll feel something inside. At the same time, grabe yung falsetto kasi. Sobrang tataas ng mga kantang yun. Actually, kala ko nga si ano yun, ito, kinuwento ko 'to, dito sa bahay. Sabi ko, isang beses ko siya napakinggan sa sa TikTok kasi nanonood ako sa TikTok. And then, narinig ko yung kantang yun. Parang may isang sa TikTok na when Arthur Neri said ba yun? Basta parang Oo. gano'n. Akala ko ang unang ano? Anong unang rinig ko, akala ko Victor Neri. Sabi ko, "Aba, yung artista Si nakakanta na Victor pala." Neri. Si Victor Neri. Luman-lumang tao na. Pero idol yun, Victor Neri. Lumalabas yung edad mo eh. Si Victor Pero idol Neri. yun. Pala na-misheard ko lang. Arthur pala, Arthur. Kaya Arthur pala Neri. kasi kasi nung napapanood ko yun parang Kasi yung mga medyo slang kasi nang nasa TikTok eh, no? Yung ta's ano. medyo hindi wholesome yung yung mga video na yun, eh. Tapos kaya akala rinig ko talaga Victor Neri yung sinabi. Ayun, sorry po. Pero kulit na, no? When Victor Neri said, mga Pero ang lupit nung nung kanta Oo, niya. maganda yung mga songs ni Victor Neri. Victor Tsaka kasi Neri, yung ni Arthur, ni Arthur Neri. Maganda Tsaka yung mga kasi songs sinabi, niya. 'di ba, when Arthur Neri said na, "Di ka na nadiligan." 'Di ba siyempre pagkakakilala natin kay tropa, iba din, 'di ba? Oo, alam Yung mo mga naman. palabas nun magaganda din. Oo, Victor Neri, iba yan. Nangangalab na bang ang higaan. So yun. Pero so far naman ang tagal kung titignan niyo, sa tagal ng kanta niya na nandun sa TikTok, hindi talaga natin hindi rin natin masasabi na hindi magtatagal talaga yung kanta niya sa Spotify, 'di ba? Mm, Kasi ang dami ng songs na napagdaanan o dumaan dun sa nakasabay yun. mm. Sa TikTok pa lang yun, 'di ba? Kumbaga kung, yung algorithm talaga, dun mo talaga makikita na patok ang isang kanta, Oo. 'di ba? Tsaka makikita mo yung support. Hala, anong Mm, nangyari? Nag-low yung PC. Yun nga, makikita mo yung support ng mga Filipinos kasi kahit anong gawin nila dun sa kanta, kahit medyo mm, pangit yung paglagay nila nung kanta, nandun yung support, eh. oo, nandun yung point na it's catchy, it's Arthur Oo, Neri, and talented talaga siya. Kasi yeah. totoo talaga yun. Pero before talking about Arthur Neri, let's talk about first, in order, from top 5 to top 1. Let's start Mm, with My Universe ng BTS and Coldplay. Again, lahat po ng sasabihin namin dito is gonna be on our own experience and on our own thinking wise, kumbaga. So, if you think na na-offend namin any artist here, we're really sorry. We didn't mean to offend anyone. mm. We're just sharing our thoughts, possible predictions dun sa top 5 list na yun. Especially with with My Universe, BTS and Coldplay. It's very nandun talaga yung Unusual point. para sa Coldplay. Unusual para sa Coldplay and sa BTS na mag-collab. That's number one. I mean, for us, BTS is a top player in the industry. You will never see BTS na magkaroon ng views na 100 million below sa mga songs nila. Kasi BTS Army is really big. And support, if you need support, the BTS Army is there. Pero in this one, this is kind of unusual. Kasi as far as I'm concerned, the last time I saw the video, it was uploaded, yung music video ng My Universe, sa YouTube page ng Coldplay.
Tapos, nasa around 93 million something lang siya. Last seen ko. Which is very unusual kasi every time BTS drops a song, automatic 24-hour mark aalalampas na 100 million agad yan. Especially pag sa YouTube channel na. There is a chismis or tea saying that actually BTS didn't produce any of that. BTS didn't do any creative things about the song. It's all about Coldplay. And I think hindi naman buong BTS ata yun nandun. Parang ilan lang sa member ata nila. Again, hindi ko sure eh. Pero kasi nakapangalan 3 ng to 4 BTS talaga eh lahat eh. Mm. Pero it's very unusual pa rin. With stuff Coldplay has been in the business for almost 2 decades. I mean, the respect is there, pero the collab with BTS, is it like a clout chase thing or talagang gusto lang talaga nila makipag-collab? Hindi natin masabi. We don't have any kumbaga parang retaliation about that. But it's a good thing kasi nandun pa rin yung support ng Filipino sa BTS. Saka mahirap magbitaw talaga ng salita about that na kung nakikipag-collab sila for sa hype. Kasi kung papakinggan yung buong album ng Coldplay ngayon, talagang nandun sila sa another level ng music na gusto Nag-evolve nilang talaga sila i-play. matindi. Kumbaga kung ano yung nakasanayan kasi natin sa Coldplay, parang as an artist, as a musician, ayun nga, as a musician, parang mahirap minsan tanggapin eh. May magbabago bigla ng genre Oo, dun yung parang fina-follow mo na band, 'di ba? pag hardcore fan ka kunyari ng isang genre, like me or like us before, ako talaga hardcore fan ako pa dati ng post-core eh. Tapos ng mga alternatives. Tapos fan ako ng Maroon 5 ever since. Tapos doon nakikita mong nag-evolve yung music nila, para masasabi mo na nag-sell out sila. Pero it's actually more of like an evolution thing. Na Parang parang hindi mo na mapapansin ngayon na nandito pala sila nanggaling, 'di ba? Pero siguro sa mga bagong lang 'yun. Sa mga bagong Mga fans, bagong pero fan. yung kung matagal ka ng fans, like for Coldplay, if you listen to Fix You, Yellow, La Vida, Vida, ano ba yun? Basta ganun. Viva La Vida. Viva La Vida, and so on and so forth. The Scientists, may kita mo yung difference ng mga songs nila doon. Compared to yung songs ngayon. It's very unusual. Pero that's fine. I mean, with the support itself, nasa top 5 siya eh. It's good. It's it's still there, it's still managing to work itself. It's still managing itself. Pero I think in other countries it's not. I think there is an issue with Coldplay and fans as well, like the thing with Nickelback. Tapos sa mga fans. I don't know. We're not you're not US citizens or anything. We're Philippines. We appreciate music as it is, then that's fine. As long as it's top 5, we're supporting our heroes, BTS man yan or Coldplay, that's fine. And it's a good thing. It's a possible permanent position for them kasi BTS Army is there, and for some reason upon catching up with a few days na pinapakinggan ko top 50, it's still there. Hindi siya nawawala sa top 10 list. Possible last time parang nasa around top 4 siya, tapos ngayon nag-top 5. But it's fine. Moving on. Next one is Lisa with Money. Just a huge hint lang sa mga walang idea. Lisa is a former, sabi doon sa internet I'm not saying na alam ko nangyayari, pero upon checking and upon doing research, Lisa is the former member of Blackpink. Former, okay? So that's the main reason why she created her own songs. And the good thing about this is, if you're gonna be looking at the top 10 list, dalawa yung kanta niya nandun, which is yung La Lisa and yung Money. And tsaka siya, hindi siya Korean ata talaga. Oo. Parang Thai rapper, singer siya. 'Di ba? Thai rapper siya, oo. Tapos siya, the good thing about this is medyo eccentric din yung sound niya. Hindi siya yung katulad ng mga usual stuff. I nakakaroon ako ng feel na
parang pumapasok siya dun sa mga parang type ng mga rap type sa US. Mga around 2012, 2013 type rap songs. Tsaka parang yung sound niya, Tsaka I yung don't beat know. ganun, iba, pang rap talaga. But yung sound niya, I'm not sure kung sinahaluan niya ng culture ng music nila, 'di ba? Mm. Parang kakaiba sa'kin for me, kakaiba yung tunog sa'kin. Which is catchy rin naman. Mm. Kaya it's a good thing. I mean yung synth sound na snare, and then yung bass, and then yung synth sound na pang hip hop Hip-hop talaga. is totally there. I mean there's a reason why Money is in top 4. And at the same time yung para bang culture na ano ba tawag doon? Parang pinaghalong culture ng music nila, and then hinalo niya yung parang Western American culture na hip hop Tsaka yung dun sa lyrics, songs. Mm. iba din yung catch ng lyrics kasi. Hindi lang namin well guys, hindi naman namin sinasabi 'to dahil basta catchy yung tunog nasa top 50 na, hindi na rin naman. Kumbaga napapasok sila dun, parang music-wise, then siyempre yung lyrics. Mm. And we're thinking about it as a music lover. Kumbaga parang we're standing in this ground as a music lover, as an appreciator of music. And thinking about like bakit kaya nandito sa top 4 to? Bakit nasa top 5 siya? Kasi there's a lot of songs in the top 10 list na kayang-kayang dapat talagang na pwedeng pumasok sa top 5. Pero there's always a reason behind it. Una, bakit nasa top 5 ang My Universe? Kasi of course, it's BTS, man. BTS and Coldplay. And then si Lisa, of course it's Lisa. You know, even in top 50 global, Lisa is in the top 10, I think, as of the moment that we're recording this. So there's a reason behind it. And then, moving on, let's go to top 3, which is Ikaw Lang by Nobita. Good job, Nobita. Congratulations on reaching top 3. I believe nandun sila before sa top 2, pero nag-top 3 na sila, pero there's a possibility it will still be up. Kasi the song is catchy. Honestly, Nobita, Ikaw Lang has been a subject of the podcast for how many months na? Ever since we started, we've been providing examples like Nobita, Muni Muni to you guys. And then, the fruit of the labor is na-appreciate ang Nobita. Yeah. They're in the top 50 list Philippines, and there's a reason na pwede pa nilang taasan si Arthur Neri. Kasi kaka-release lang ng music video na pagkakaalam ko is lumabas na yung music video nila a couple of days ago for Ikaw Lang. And it's gathering up good reviews. How Filipinos do music videos, 'di ba? Di naman siya typical, pero if you're gonna be doing a couple of research for music videos here in the Philippines, it's a typical music video that has a boy and a girl, and pinapresenta yung girl in a very good way, yung mga sweet moments na mga ganun, yung mga pahulog effects ng mga Pinoy, di ba? Mga ganung mga music videos. And talking about the song itself, I mean, the song is a masterpiece. By the chord progression, but by how the singer sings it. And ang pinaka-favorite na part ko dun yung lead part before mag-bridge, which is para bang mararamdaman yung climax ng song. And then the lyrics, my God, the lyrics is really good. I mean, there's a reason why Nobita is in the top 3 because of the lyrics itself. And of course, marami nakaka-relate sa lyrics talaga nila. Kung mahilig ka mag-doubt, maganda. Kung mahilig ka man doubt sa sarili mo, kaya sa sa partner mo. Ayan, kaya daming naghihiwalay ngayon dahil sa mga ganyang mga kanta. Pero pero hindi, good job. Congratulations, Nobita, for reaching top 3. Napakinggan mo na ba yung Ikaw Lang ng Nobita? Ganun pa no? Kunyari, nakakatiwala sa akin, no? Ganun na agad yung atake, no? Hindi, pero madalas yan mga sinishare ng mga magjowa, yung mga playlist na sa Spotify, di ba? Yung mga mga sinishare ng mga pag ayaw ipaalam na yun yung feeling niya. yung share niya sa Facebook niya, no? Yun. Oo, kunyari, torpe ka, tapos ayaw Yung mga share mo ayaw para mong sabihin na edi share mo yung kanta.
I mean, yun Parang nga, you know, the good thing about this is we've been talking about Nobita for quite some time now. Marami siyang naging examples dito sa mga episodes natin. And we're very mm, happy na, alam mo yun, nandun sila sa top 3. Sobrang yeah, tagal. Sobrang, to be honest, ikaw lang has been released for a year na. And mm, even more, I think. Kasi nag-release na sila ng lyrics noon. Yung lyric mm, video niya. Alam ko matagal na. Like, I believe a year ago na. And then linabas ng music video ngayon. And then nag-boom. Diba? I yeah. think sobrang ganda ng ano. Congratulations to Bita. Then going on, top 2, of course, the powerful Adele with Easy on Me. Yes. I mean, By the way guys, kung hindi niyo pa alam, napakalupit nung kantang 'to. So nung ni-research ko 'to, parang nilabas o nagawa niya 'tong kantang 'to after nila maghiwalay nung asawa niya. Oo niya. 'di ba? Dapat pala may heartache muna bago maglalabas ng Oo, kanta ulit si Adele eh. gano'n kabigat, 'di ba? Parang after mag-divorce or Tsaka maghiwalay. alam ko, bro, ang alam ko, pangit bro, parang konyo. Sheesh, parang ganun yun. Ano, ang alam ko, 'di ba, yung ibang mga artists ayaw nila nagkakaroon ng parang yung mga dispute or yung parang bang biglaang release na nabili-leak Mm, yung songs nila. Si Adele mismo nileak yung song niya, alam ko sa Instagram live yeah, niya. sa Instagram. Ganun Parang siya, ganun siya ka-confident dun sa song na yun. tsaka parang gano'n siya ka-brutal. Ewan ko, parang parang kumbaga pagka siyempre tao din 'yan, kumbaga may Oo. pinagdaanan, Pero nakaya niyang i-leak, 'di ba, Mm. about Tsaka that. hindi, alam niyang 'pag na-leak niya yun, may possibility na magagalit yung label niya. Kasi sila mismo yung nag-go, and you know how music works, how songs work Hmm, is pag naka under label ka, may possibility na half ng property ng song mo is under the label itself. And then half of it is, you know, created by you, or may possibility na hindi ikaw ang nagsulat nun pero pinakanta sa'yo. Like mm. yung isa niya pang kanta na ano ba yun? Yung ginawa ni Bruno Mars, All I ask. All I Ask. Na si Bruno ang nagsulat tapos sinabi niya na ibibigay niya na lang kay Adele kasi mas bagay kay Adele yung song. Mm, And it was released how many years? Yun na yung pinaka-last na single niya. Like 2008, hmm. 2007. And then after a couple of years, eto naglabas siya ng Easy on Me. Which is the main reason why Adele is Adele. Why is Adele a superstar? Bakit? Kasi kahit gaano siya katagal mag-release ng song, ng single, automatically people listens to it. Yeah. Regardless kung ano man yung subject niya. Well, basically, ang madalas nagiging subject niya is about heartache, about broken hearts. Pero people can relate. Diba? Mm. Parang isang YouTuber na si Rick Beato na pina-follow ko sa YouTube, and madalas nagkakaroon kami ng insight sa mga episode. Talks about Easy on Me by Adele, which breaks all the stereotypes of the top hit songs of today. Kasi Mm. Adele is very different. He didn't use the usual drums and bass type of formula to create the music. Talagang binuo niya lang yung song with the piano and then bass and then feelings. You know, tapos yun na yun. That's how powerful Adele is. 'Di ba? Hindi siya kailangan mag-conform dun sa kung ano yung merong sound ngayon. Kasi if Parang you're hindi na kailangan dagdagan ng drums, saka gitara, Oo. 'no? Tsaka Boses niya lang panalo na, hindi siya sumasabay sa ano sa Mm. uso. 'Di ba madalas na lumalabas ng mga songs lately, tulad niyan, yung It's a Good For You, yung ginaya na yung sobrang copying-copy ng Misery Business ng Paramore ni Olivia Rodrigo. Tapos ibang mga songs pa lately na talagang alam mo yun, parang electric field music. Mm. Biglang boom, ito lumabas si Adele, piano bass, top 2. Isa isa sa mga ano talaga, 'no, parang for me, isa si Adele sa mga talagang sasaluduhan mo, Oo. Kasi kung ano yung character niya hindi niya binabasag, Well, hindi naman para siraan yung iba. Kumbaga, kung ayun yung personality niya as a artist, well, good for her. Mm. Kasi, 'di ba, pagbalik niya,
Eto na ako, top 2. Di ba? Oh, Yung 'di ganun ba? eh. Hindi lang dito sa Pilipinas. Sa buong mundo. Alam ko nag-top 2 rin siya sa top 50 global or top 3 or top 1 na. Pero nung moment na na-release yung song na yon, automatic nag-top 1 yun. Yeah. Kasi Ganun katindi. that's how Adele works. He doesn't say na, "Oy, please listen to this song." No. This is my release. Listen to it. Ganun siya. Ganun yung character niya. Ganun na built si Adele. That's why after how many years, starting from Rolling in the Deep, hanggang ngayon, her songs are really relevant. At kung lumabas ka nga lang ng bahay niyo, tanong mo, kilala mo ba si Adele? Of course. Alam mo ba yung mga kanta na to? Of course. Ganun ka-powerful yung team niya and herself on performing the songs. And the possible na parang prediction namin dito is Adele will be releasing a new single in a couple of months and automatically it will be in the top 1, top 2 again. Kasi ganoon naman yung formula niya eh. Lalabas siya ng song, talagang sasagarin niya yung popularity ng song eh. Hangga't Aabutin hindi ng pa months eh. naubos yung mga nagkakaroon ng heartbreak. Oo, aabutin ng ilang buwan yan tapos boom, maglalabas ulit siya. Ganun yung style niya eh. O kaya ipapadama niya muna yung yung kanta maigi sa mga fans. Oo. Tapos dudugtungan niya ulit ng mabigat para hindi na mag-in relationship yung mga Ganun ka-powerful si Del. I mean, no doubt. yeah. No disrespect to Lisa, to BTS, or kung sa Twice man yan, I'm a Twice fan. Pero Adele is Adele. Adele deserves that spot. And okay lang kahit di naman siya mag-top 1 kasi sa top global, sa top 50 global, nasa taas pa rin siya. Yeah. Regardless kahit nasaan, Adele is Adele. Well, moving on. Now for our top 1, this is not really a surprise to everyone. He definitely deserves this. He is a really great artist. I'm not saying this para maging guest namin siya, hopefully, kasi sinendan ko na siya ng email. Pero there's a reason behind it. We have Samo by Arthur Neri, which is our top 1 here in the top 50 PH list. Again, thank you so much guys for listening to that song. Sobrang nakaka-good feel na OPM ang nag-top 1 sa top 50 Philippines kasi it rarely happens. Sobrang Yeah. rare. I mean, madalas sa mga nagta-top 1 dyan yung mga K-pop groups. Kung hindi man K-pop groups, mga international or foreign artists. This is somehow like a very rare gem na nag-top 1 ang isang Pinoy sa mismong playlist ng Pinoy. 'Di ba? Kasi that's how Filipinos work eh. We don't really, I'm not saying na ganito talaga. I mean, I'm not saying na lahat ng Pinoy is like this. Pero more likely, Filipinos tend to support international artists kasi they don't have the capacity to compare it with OPM. Kasi the OPM scene before is not really trying that hard din eh. All they do is just do gigs, promote songs without substances, and then hindi nila nakikita yung formula na ginagawa ng mga ibang foreign artists but nasa top sila. 'Di ba? That's why ito nga yung mapasok doon na bakit kinaya ng BTS, ng mga K-pop scenes, ng mga kapitbahay lang natin, mga taga-Korea lang, mga taga-Japan, na makapunta ng Grammys, na makasama doon sa mga maging guest sa Jimmy Fallon, ma-release yung album nila sa ibang bansa, tapos magkaroon sila ng fan base na hindi lang mga Koreans, kundi all over the world. Kasi Yeah. they know the formula. They know what to do and how to do it big. We Filipinos don't have that capacity before. Kasi all we know is this is us, this is our identity. I'm not gonna conform to that identity. Pero I believe it all started with, yung mga mga hip hop groups natin. Like Grupo Las Castakli. Yun, nag-start doon, nag-try silang mag-expand a little bit more. And then yan nga, good thing again.
The good thing na nag-top 1 ng isang Pinoy song sa top 50 ng Pilipinas. It's very ironic pero it's actually a celebration, honestly. Tsaka nagtagal. Oo, tagal, pre. Diba? Parang ilang weeks na number 1 pa Ayun rin pa yung siya. maganda dun. Kasi nag-top 1 na, nagtagal pa, 'di ba? Hindi siya yung parang ilang oras lang. Di ba may mga ganong ano? Patikim lang, no? Top 1, Uy, top bilisan niyo 1. screenshot. Nag-top 1 na kami. Mamaya, wala na to. Dati nun, parang naglalaban ata nung BTS tsaka ibang mga Pinoy artists. Sino kayo magta-top 1 sa atin? Oy, naka-top 1 Pinas. Mamaya, after a couple of minutes ago, BTS na ulit. Wala na. I mean, it's a Ganun good eh. thing. It's a good thing. I don't know what's with Arthur Neri, to be honest. I mean, Arthur Neri has a good voice. The song is really good. Pero hindi ko magets kung ano yung meron sa kanya. Bakit nandun siya sa point? Is it because relatable yung lyrics? Ang pagsamo? Is it kasi nasa TikTok siya? Or talagang catchy lang talaga yung kanta niya? Kasi ako hindi ko sure eh. Honestly, hindi ko sure kung ano yung magiging basis ko dito. Pero, the good thing about this is, sa top 15 ng Philippines, nandun din si Arthur Neri. Nandun din yung Higa. Arthur Neri. So, there's meaning, talagang quality yung mga songs niya. Yeah. And then, ito pa yung madalas napapansin din namin, yung mga OPM songs. Lately, yung mga bago lumalabas. Bumabalik na naman ang mga falsetto choruses. Di ba? Yes. Yung mga falsetto ng mga choruses. Paraluman by Adi. Ikaw lang. Higa ni Arthur Neri. Tapos Common na pagsamo. ulit. Nagiging common na ulit yung May falsetto. malupit pa ako napakinggan. Pero chine-check ko siya dito sa top 50. Wala pa. Wala Yung pa. ulap ni Rob. Ay, oo, matagal na rin yun. O, di ba? Hindi ko siya nakita pa sa top 50. Kaano siya kasabay, parang ka-ere siya ng ano eh. Kung kunyari parang ka-genre siya ng ganon. Kay Arthur Neri. Kay Adi. Parang magkakasama sila nila yung Zack, Tabudlo. Oo, sila nangangamba. Yun yung mga Grabe yung ginawang diyan. Yung falsetto diyan. Yung sa may last chorus ata yung Outro. literal na subigaw na talaga siya ng ano. Oo. I mean, parang piniga yung eh. Piniga yung lalamunan eh. Hindi na falsetto, sigaw na yun nangyari. Parang bumabalik yung era ng Labon Top eh. Oo. I mean, kasi di ba mga around mga mid 2010s, lumalabas yung mga songs na mga falsetto oriented. I remember, nakasali tayo sa isang contest before, around Makati ata yun. Yung sinabi originals yun, kasama natin sila Bern. Oo. Diba ang sinabi ng isang judge doon na Filipinos kasi they're leaning towards yung mga falsetto related songs. Parang nangyayari kasi, parang that time parang medyo na ewan ko kung paangat o gusto na nila mawala yung type ng singing na nagfa-falsetto, gano'n. Tapos doon na pumasok yung harhar. After nun, di ba? Siyempre, hindi naman natin mawawala yung falsetto. Siyempre, ano pa rin tayo, may irita pa rin tayo kasi walang falsetto. Ba't walang falsetto yung kanta? E di pinasok yung harhar, pumasok si Moira. Again, I'm not saying it's a bad thing, we're not saying na pangit ba ng harhar pa falsetto. No, it's an identity. It's a Filipino identity. Tsaka iba-ibang generation yan. Oo, generational thing pa rin. Pero it's a good thing na bumabalik yung falsetto. Kawawa lang dun sa mga singers na iba. Kasi there is every time you're making it big, there's always a formula. Kawawa ka ngayon pag nagbalik na yung tugtog. Oo, ang hirap kaya nun. Lahat ng mga kanta puro falsetto na naman. I think last time yung tinugtog natin yung kay yung kay Zack Tabudlo. Oo, yun pa. Trip ka na, isinigaw mo na. yun pa, yun magkakasama yung mga yun, di ba? Pansinin nyo guys. Yung si Nangangamba, si Binibini, Ikaw Lang, si Paraluman, si Pagsamo. Lahat yan, falsetto yung chorus. Pag kinanta mo sa isang gig yan,
Falsetto ko na rin magsalita Oo, pagtapos. hala, basta gano'n ka magsasalita nun. Pero yun nga eh, may formula eh. It Mm. works and kita naman natin Tsaka nandun sila sa ano, sa taas. tsaka matitindi talaga yung lumalabas ng mga Pinoy ngayon, yung mga lumalabas na kanta. Makikita mo na madami talagang Pinoy na matataas ang boses, Mm. 'di ba? Tsaka Ah, ano, hinahangaan talaga rin ng Pinoy when it comes to singing. It's a mm. good thing. That's one thing na pwede nating i-own sa sarili natin. Kaya ang dalas ng mga Pinoy baiting eh. Dahil Mm. "Oh, you're a really good singer. I love the Philippines." Di ba? Hmm. Mga ganun mga Ano ano. yata yun sa mga Omegle ba yun? Oo, Yung mga ganun, di ba? Madalas yun sa mga kanta mo lang video. ng mataas. Pero may nakita ako dun, ano, off topic. Ang galing niya brad, parang kinanta niya yung Whitney Houston, Ay, oo, napanood ko rin yun. Yung 'di ba? ano, akala ata naka-lip sync siya. Oo, Pero ang kinakanta galing siya ng boses a-cappella, nun. Ang ang taas ng solid yun. boses nun, no. Sabi ko, ano yan? Lupit naman nito. Tapos parang Hindi barok-barok pa mag-English. Oo, Tapos hindi ano, puwedeng mag-ano yun pre, hindi puwedeng makapaglabas ng single yun. alam ko ano Kawawa yun. ang mga bokalista dun. Alam ko ano siya. Parang tawag ng tanghalan ata siya. Okey. Tawag ng tanghalan sumali. Para alam ko parang nanalo ata ng yung parang weekly. Runner up? Oo, Okey, weekly. Tapos hindi na naka ano. Pero nonetheless, Walaya, ang taas ng boses nun eh. solid yun. Oo, pag naglabas sa single yun, wala nang kakanta ng ano nun, ng kanta niya. Oo, 'di ba kay Arthur Neri nga lang 'di ba, Taas nag-aano na. na, sakit na nga ng kanta mo, hindi ayaw mo pa ipakanta. Pero we're going to do a deep dive with OPM songs nowadays. I Yeah, think iano lang namin, bibigyan lang namin kayo ng onting hint on yung para bang pattern na nakikita namin. We're not saying that we're critics, we're not saying that we're experts, pero we check yung mga ano, yung mga formula on how it works. Kasi there's a reason why Arthur is number 1, Nobita is number 3, Addy is number 6, which is kinda weird kasi upon checking these past few days, on the recording dito ngayong araw na to na record namin, nasa top 4, top 5 si Paraluman, pero bumaba ng isa. And then Lisa is actually going down as of the mm. moment. May possibility na bumaba siya ng top 5 and mapalitan yung My Universe. Pero nonetheless, it's still the top 10. Pero yun nga, may mga pattern siya eh. May mga pattern na tinitignan kami on what makes the songs nowadays great. Yun nga yung isang pattern na kita namin, which is always use the topic of broken hearts. Yung experience mo with heartbreaks. Kasi kung papansinin nila 'di ba, yung top 3 ngayon, yung Puro isa malulungkot yun eh. oo, tungkol dun yung kay Arthur Neri tungkol dun sa dream girl niya na ni-let go niya 'di ba? Mm. Tapos pagdating kay Adele ano, anong tawag dito, divorce, Mm. hiwalay. Ta's pagdating sa Nobita Pag, doubtful, pagiging doubtful tsaka pagiging torpe. oo 'di 'Di ba? ba? Eh, kay Lisa lang tsaka kay My Universe yung nag-iba eh. Oo, Si medyo Lisa. nag-iba yung Oo. vibe, 'di ba? Medyo gumanda, eh. Pero dun sa tatlo, alam mo heartaches yun. 'Di ba? Mm, What makes a great song? Kumbaga, always include heartaches. yan, Tapos always wag mo gawing bilis, wag mo gawing mabilis, gawin mo lang mabagal. And then make sure na use falsetto in the chorus. yeah. yun Kumbaga yun. ipadama mo sa kanila yung lyrics, gano'n. Oo, gano'n. Madalas gano'n yung nangyayari. Kaya nung unang beses na pakinggan ko rin yung kay Adele, sabi ko, ayoko na matrap dun sa Adele, Adele singles. Kasi alam ko na pag pinakinggan ko yung single ni Adele, matatrap na ako eh. Maghahangad na naman ako ng bagong single na naman after nito. Pero this time, it's really good. To be honest, like, kasi di ba yung mga recent songs ni Adele, parang okay na mapakinggan mo ng mga 10 beses lang. Ngayon hindi, kahit i-repeat mo maganda talaga siya eh. It has Hmm, the lyrics, yung simplicity is there, and then iba yung atake ng song ngayon eh. Hindi naman relatable sa akin kasi wala naman akong naging heartaches kasi wala naman akong jowa eh. Pero
Pero yung the way she performs it is very you can really feel it, yung soul nato. Same Mm. thing I think with Ikaw Lang, and then with yung kay Arthur Neri. Iba yung atake ng top 3 ngayon. I mean, it has the same theme before, like yung mga around early 2010s, mid 2010s. It always talks about heartache. The only time na magbabago lang yung takbo ng top 3 is pag naglalabas ng bagong single una, BTS, o kaya maglabas ng Blackpink, o kaya maglabas ng Twice, o kaya yung iba pa mga K-pop groups, maglalabas sila ng mga single. Automatically, Filipinos appreciate that. Napupunta agad sila sa top 1, 2, 3. Pero it hits very differently. Recently, naglabas ang Twice ng English single nila. Nakasama siya sa top 50 Philippines. I'm not really sure kung umakyat siya dun sa top 1, top 2, top 3. I'm not sure. Again, I'm not saying na ito yung pinakatama, pero I'm not sure kung nakaakyat siya. Pero it's very unusual. I think there is a wind of change in here. Possibilities. Talaga nakikita And na it's ng a good Pinoy. thing, Oh, it's a good thing. I think nakikita na talaga ng mga Pinoy yung appreciation na sinasabi natin. And sinasabi ng ibang mga artists na always appreciate your own music. Which is good kasi they're giving us really good songs. Diba? Paraluman, for example, hindi siya nakapasok ng top 5. Pero my God, napakaganda ng kantang yun. Maganda yung kanta. Maganda yung lyrics, falsetto rin ng chorus, talks about heartache din, ganun din, 'di ba? O kumbaga parang pagkakaroon ng dream girl. But it's very original, honestly. It has the same theme pero it's very original. Paraluman, Ikaw Lang, Pagsamo is very original from one another. Hindi siya yung parang mga made up songs na nabuo lang because ito yung chord progression na alam ko. Hindi eh. Talagang pinag-isipan siya ng maigi. Saka kagandahan kasi diyan, kahit naglabasan yung mga songs na yun, na halos sabay-sabay, wala Mm. kang makikita na na nagtutugma lang yung kanta. Kumbaga ginamitan lang ng ibang lyrics pero parehong-pareho lang I daw, think pwede mo sabihin Kumbaga yan sa Good For You tsaka sa Good For You ni Olivia Rodrigo na kinopya niya yung Misery Business. Pero ayun, sinabi nilang hindi Sabi nilang hindi daw. sila na lang yun. Pero Oo. yung sa mga OPM songs nowadays, yung mga kanta nila is kung lyrics wise, kung, kumbaga aaralin mo sila or babasahin mo sila, yung topic nila the same, Pero Mm. yung topic na pinapatunguhan nila may may iba't ibang pinuntahan, Kumbaga may iba't ibang subgenre na pinuntahan or Mm. subtopic na pinuntahan, 'di ba? Kumbaga ang ganda pa rin na kahit tungkol sa heartbreak 'yan or heartache 'yan, kumbaga magkakaiba sila ng kuwento kahit sabay-sabay lumabas, Mm. alam mo 'yun? Lyrics Tapos wise, magaganda yeah, lahat. oo. Lyrics wise, it's very creative. And at the Mm, same time, if you're gonna be going deep with the technical aspect, like the how they play the instrument, usually sa mga songwriters, sa mga music before they follow a specific pattern. um I can definitely say na parang pasok siya sa 1 4 5 6 na yung mga before, like A, E, F sharp minor, D, or kaya C, G, A minor, F, o kaya vice versa with the same mm, key. Ngayon kasi it's very different. The chord progression is very different. With Paraluman, it's kind of different. With Nobita, it's very different. And then with Arthur Neri, it's different. It has the same, ito yung sinasabi ko on a technical side. It has the same progression. It still follows the same chord progression. Pero Hindi naman puwedeng magbago 'yun. the way they play it and the way they use it in the song is very different. Yeah, Kasi saka yung you saka know yung for a fact na pag musicality, sorry. in in terms sa musicality nung mga bands, 'di ba? Ibang-iba yung nila, magkakaiba yung tawag dito, kung paano nila nilagyan ng character, Hmm. 'di ba? Magkakaiba talaga. Hindi katulad dati na 'pag Hindi narinig masama mo again hindi namin sinasabi masama yung dati oo, pinapakita lang namin yung difference, Kumbaga dati kasi parang magtugtog ka lang ng ilang pattern, ay eto 'yan. Pero Mm. yung
magsasabi ng isa, "Ay, ito 'yan." 'Di ba, magkakaiba ang sinabi ng title, pero dun patungo. Pero Oo. yung ngayon kasi, parang ano, eh, Unpredictable. oo, iba-iba talaga yung labas ng ano, ng tunog nila. Oo. Parang isang example yun na pwede kong sabihin is yung mga songs before ng December Avenue. Again, I'm not saying it's a bad thing na ganun yung chord progression ng December Avenue. December Avenue is sobrang band eccentric nila eh. They rely heavily on chord progressions that will make life easier, kumbaga. Mm. Like for an example, kung di rin lang ikaw, it falls under the key of E. If naka-standard tuning ka or pag naka-E flat ka, it's E flat. And then you already know, as a musician, you already know na after E, ang babagsakan niya si G sharp. Kumbaga parang third 1 3 1 3 4 5 na chord na progression. Kung alam mo yun, if you have music knowledge, you'll know that pattern. Pero you know that E, G sharp, A minor, B. It's the way to go. Kumbaga, yun yung chord progression na alam natin. Na alam natin as a musician, if you're a musician, you know that dito babagsak yan. Kasi ito yung pinapuntahan ng kante and the melody itself. The, Mm. the difference between that and then yung mga songs like Ikaw Lang, at first you don't know kung ano yung pattern na ginagawa niya. Kasi it heavily caters the melody itself, not the how they created the chord progression. There is a 1% na yung mga songs ng December Avenue is nagsimula sa chord progression tapos pinatungan ng kanta. Comparing it with songs nowadays na nagkaroon ng kanta and then linagyan ng chord progression. Yun yung on the technical aspect of the song hindi namin sinasabi ng pangit yung ginawa ngayon, pangit yung ginawa noon. No. We all have our different styles. It's just a good thing na there is a bit of unpredictability na lumalabas ngayon. Hindi siya yung usual na if you're a musician, you know, ito yung babagsakan ng chords na yan. Alam ko na magbibi siya kasi ito yung babagsak dun sa melody eh. Hindi, iba ngayon na iba. Yun na, parang sa paraluman. It's very different. Yeah, it has the same progression sa chorus, pero the way it was created is very different kasi I can definitely feel it na nagsimula siya sa lyrics and then sa melody and then pinatungan ng chord progression. Aside dun sa mga parang kanta ng December Avenue na there's a possibility lang we're not saying tarang ito yung nangyari, but there's a possibility na nauna yung chord progression. There's a possibility na yung vocalist nagigitara lang tapos nakita niya chord progression na maganda to, pinatungan niya ng kanta. Kasi ganun siya umiikot eh. Like, yung kung di rin lang ikaw, it's very predictable. You know for a fact kahit hindi mo sinisipra na ito yung babagsakan na chord niyan. Kasi ito yung pumapasok na melody eh. Aside from listening to, let's say, pag Samo, o kaya Ikaw Lang, na hindi mo alam kung saan siya babagsak. Kasi nakadepende siya huli dun sa melody. So yun yung parang sinasabi namin na that's why the top 5 or top 10 ngayon is very parang ibang-iba siya sa mga usual na naging top 3, top 4, top 5 ng mga last couple of years. And at the same time, we're very happy na nasa top 5, dalawang Filipino artists ang nasa top 5 ng top 50 Philippines. Yeah. So, sobrang ano yun, sobrang kumbaga parang achievement na sa atin yun. I don't know before I don't know, I don't really check the top 50 before. Lately lang kasi parang sabi ko, na-blogit ko kay Eljo na parang sabi ko, we're focusing merely dun sa sa aspect ng pagiging musician eh. 'Di ba? Focus tayo dun sa what it takes to be a musician here in the Philippines or here in Asia. Why not talk about the songs na lumalabas ngayon? 'Di ba? Why not dig deep and para bang pumunta tayo dun sa listener's side of perspective. Kumbaga, which is a good thing kasi since nakapag-anniversary na kami, just probably, we're gonna be adding a couple of episodes, something like that everyone can relate to. Kasi before, yun nga, TF,
musicality, plagiarism versus copyright, which Hmm, is sobrang hanggang ngayon pinapakinggan nyo pa rin na thank you so much. Ang dami pa listens nung ano. Every week ata tumataas pa nadadagdagan, talaga 'no? every week ata nadadagdagan yung listen doon. Siguro ginagawa tayong basis nito ng plagiarism versus copyright. Huwag niyo po kaming gawing basis doon. Makakasuhan kayo. Ano lang namin yon. Kumbaga parang onting research lang yon. Tsaka alam namin. Hindi po kami experts doon. Huwag niyo kami i-quote doon. Makakasuhan kayo. Madadamay pa kami. Hindi, pero ganun eh. Yung Hmm, plagiarism versus copyright. Just, nagulat nga ako eh. Isang beses. Parang kanina ata tinignan ko. Oo, taas ng listen eh. Hanggang ngayon, dumadagdag pa rin eh. Feeling ko, ang dami natuwa doon sa episode na yun. O kaya kinukuha yung idea doon sa mga sa episode na yun. hmm. And thank you At so least much din. nakukuhanan tayo ng idea. Oo, it's a good thing. Pero please, huwag niyo i-apply lahat. Baka naman ano kami. Madali kami sa inyo. We're just giving you opinions and facts na alam namin na nag-work sa mga artists sa Pinas. If you're in a different country, try Puwedeng researching. iba din 'yan. Oo, may iba rin yan. May possibility na iba siya sa amin, iba siya sa country mo. Or it's always a case-to-case basis. Same thing with the top 50 Philippines. Our opinions and our, kumbaga parang mga sinasabi dito is just our way of, seeing things in a different perspective. Yeah. Kasi, kasi the good thing about this show is that this show is being run by two musicians. We have the audacity to provide, hindi naman mag-critic, pero we have the audacity to say critical stuff or technical stuff because we've been in that loop as well. We know how songs are being created. We know how we arrange a song, and we know how to write a song as well. So parang may at some point meron kami para bang idea kung yung song is na create out of chord progression or talagang literal na parang poem siya na Mm. ginawa lang tapos alam mo yun dinagyan ng chords. Tapos nagkaroon ng sariling melody. Pero hindi namin sinasabing tama kami, Oo, hindi naman sinasabi Yeah. yun. This is just merely personal preferences, personal Yeah. experiences, and possibly personal predictions then. Moving on to that one as well. We're gonna be providing you guys personal para bang predictions in the next coming days after this episode is being recorded. The possibility Lisa will be dropped kasi recently nasa baba na siya. It's going down. The Mm. possibility may mawawala doon sa top 5, magpapalit. Possibility maakyat ang My Universe. I don't know. Mm. Tapos number 6 kasi ang Paraluman, possibility tataas siya. And we're hoping na sana magstay pa rin si Arthur Neri sa number 1. Pero there's a slight, kumbaga, gabuhok na possibility na aakyat na ng top 1 si Adele. Puwede. Kasi Puwede na siya talagang umangat. Adele is Adele. Mm. Wala kang masasabi diyan. Kahit siguro Wala. si Arthur Neri walang masasabi dun, eh. Oo, wala siyang magagawa doon na Adele yan eh. Mm. Kumbaga parang, sino ba ako Arthur Neri? Kilala ba ako sa ibang bansa? Hindi naman eh. Adele, kilala sa buong bansa, sa buong mundo actually. At talaga pinapakinggan yung single niya. Yun yung Mm. totoo doon. Ikaw lang probably will still be in the top 3 or possibly bababa siya. And to be honest, I'm rooting for the day you said goodnight. Umakyat siya sa top 50 eh. I'm hoping na there's a reason behind it na Mm. bakit siya nandun ulit. Pero it's good na makaakyat man lang ulit ng top 10. Isang band-centric na song. Like The Day You Said Goodnight. Yung tagal I na nun think eh. as long as na nandun sila sa others social media sites na talagang patok sila, there's a chance na mag-stay sila and there's a chance na mas umangat sila, eh, Mm. 'di ba? Again, it's very unpredictable eh. Mm. Um, Iba pa rin kumbaga, yung ano, eh, hindi naman tayo yung algorithm, eh, pero, oo. the way we think, yun, the way we see yung pag-angat at pagbaba, depende rin minsan sa ano, eh, Depende sa tao nagdedepende siya talaga sa yun eh. sa tao. Siyempre yung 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 popularity. mm, tsaka kung saan siya
mas madalas napapakinggan. Mm. Kumbaga nahahawa na 'yan, eh. Siyempre papakinggan din ulit nila sa Spotify ng buo, 'di ba? Ako kasi to be honest, mas maraming play sa'kin si Adele. I mean, I Mm. support OPM nonetheless. I really support OPM kasi I'm an OPM artist as well. We're both OPM artists. Pero you really cannot deny Adele. In Mm. any way possible. It's Adele. I mean, even critics, walang masabi masama kay Adele. Walang masabing bad impression about the song itself. Yeah. Kasi it's a masterpiece. Every single naman na lalabas ni Adele is a masterpiece. Pero siya yung pinaka-example ng eto na yung naabot kong level dito sa song na to. I'm supposed to go higher sa susunod na single ko. Which she did. After a couple of years of not releasing anything, even a picture of her sa Instagram or sa IG. Then recently, nakita natin siya, ang payat na ni Adele. Tapos, tapos yung huling single niya, mataba pa siya dun eh. Tapos, bigla pumayat na siya. Masaya pa siya eh. Oo, tapos pumayat siya. Tapos, yun na, unti-unti na lumalabas yung ano niya. Tapos, after nung revelation na yun, ilang years pa bago pa ulit siya naglabas. Actually, 2020 siya nag-release ng picture na yun eh. 2021, nag-release siya ng song. Diba? Hindi mo siya madedenay eh. Pero again, it's a good thing na tinaasan kasi ni Arthur Neri yung release ng BTS today. So, at least. diba? I'm hoping we're hoping na sana magstay sila doon. And please naman, sa mga Pinoy naman, lagay nyo naman go nyo naman top 1 yung mga Pinoy artists din sa top 50 hits natin dito sa Pinas. Dami ng beses na palaging puro mga foreigner yun nasa top 1 ng top 50 Philippines eh. Di ba? Palaging ganun. Pero okay lang. Maangat naman daw. Saglit nga lang. You do you, pagka guys. may shota na ulit. Pag wala ka ng shota, yan. Ayan. Pag wala ka ng jowa, yan. Dun. Inig ka ulit ng mga kanta niyan. And then, please continue streaming yung mga songs na nasa top 50 list. Yeah. I mean, Spotify is not really paying a lot of money for these artists. Alam niyo saan sila kumikita? More on ad revenue sa social media, doing live sessions. Spotify is not really paying millions sa mga artists na yun. Believe us when we say hindi sila nababayaran ng tama. Kasi ayaw naman namin i-trash yung Spotify kasi dito kami nag-re-release ng mga episode namin. So, wala namang makapag-release. Oo. Baka bigla na kami i-block na ito ni Spotify. So, pero you guys can research about that kung magkano na kinikita ng mga artists. So, if you can, the only thing that we're gonna be asking you guys is support yung mga artists na yun. By following them on their social media accounts, listening to their songs. If there's a possibility that you can buy a song, please buy it. Kasi it's a good thing. I mean, you're supporting the artist itself. And always keep supporting OPM. Marami tayong mga artists dito sa Pilipinas na kailangan lang ng exposure. I mean, kailangan pa rin ng exposure. Pero wag naman dumating sa point na parang yun na lang yung ibabayad mo sa kanila. Diba? Kailangan pa rin ng exposure. Tigas nyo naman nun. Oo. Kaya if you guys can, if you think na may mga pinopromote din yung mga artists na pina-follow nyo, listen to that song or listen to that artist and then just support them as much as you can by sharing, liking. If subscribe kayo kung available sa Spotify, i-heart nyo, ilagay nyo sa sarili nyong playlist. O kaya kung may OnlyFans sila, yan, puntahan nyo yung mga OnlyFans nila para masuportahan nyo TikTok, yan, ganyan. That's a huge help. So that is actually our episode for the top 5 hits here in the Philippines. Possibility is we're gonna be doing this again probably next month. Pwede. We're gonna be talking about the top 5 again. Sana Pinoy pa rin. May Pinoy pa rin na nasa top 5. I mean, we're still aiming and hoping. And yung pala DOST, napakatagal na research nyo. Hindi na namin nakita kung ano nangyayari.
Naharang na eh. Naharang na. Puro mga political agendas na dito sa Pinas. Wala tayong magagawa. Kaliwat ka ng political agenda. Kung ako nga lang, wala akong ginagawa sa Facebook. Like yung mga klase, mga ganyan. Hindi na ako mag-Facebook. Nakakayamot mag-Facebook ngayon eh. Ang dami mga political agendas na lumalabas eh. Puro yellow pink eh. O yellow pink, tapos yung mga political emerald. Sabi ko, alaya. Pero yun nga guys, thank you so much for listening to this episode. Kung nasan man kayo, if you're driving your car, cooking your food, laying down in bed, or kung ano man yung ginagawa nyo na medyo private. Yan. Thank you so much guys for Sarap listening. pakinggan to pag private. Top 5 hits tapos privately listening to. Pero nonetheless, thank you so much guys. We really appreciate yung mga listens nyo. We're almost 1,000 plays sa Spotify. Be honest, di namin na-expect na abot tayo ng ganito kasi we're talking about music here in a sense na hindi siya yung pang mga trending eh. 'Di ba? Hindi siya yung ka-trending yung mga ginagawa namin. Literal na if you're just looking for a dig deep conversation about music, this is the channel. Pero if you're looking for advices on love, o mga ganong mga stuff, we're not the... Hindi dito yun. Wala dito yun. Walang ganyan. Yan, meron mga linya-linyahan ng mga podcasts na mga available for that stuff. Pero again, thank you so much guys. We do appreciate you. If you're a musician, post your originals, promote your music. If you're a music lover, support OPM, support niyo especially mga indie artists. If you have a friend that is producing music or naglalabas ng mga originals nila, share it. Follow their band. Share nyo. Oo, huwag niyo piratahin. Huwag niyo i-YouTube to MP3 yung mga re-release ng mga kanta. Tapos, if they're in Spotify, follow them. Diba? Lagay nyo sa playlist, on repeat nyo. That is actually very... Hindi nyo kaya kahirap ang 150 sa Spotify. Oo, 150 na nga lang eh. Nakakapag-date ka nga ng may COVID eh. Mas mahal pa yung gagastos mo pag nagka-COVID ka, diba? Yun, 150 lang. Pakinggan mo na lang. And then, if you're, if you're an artist, you just go promote your stuff. And if you want to join, and if you want to be interviewed here in Mind the Beats, free to do so. Ping us, ping mo kami, ping nyo yung page, then we will interview you and we'll help you out with your promotion. Yes. In the next coming weeks, possibility, we'll do a couple more interviews. Medyo tinatamad lang talaga kami mag-interview kasi alam mo yun, prepare ka pa ng tanong, re-research mo pa kung sino sila. Nakakatamad dun eh. Diba? Tapos pag hindi mo nalaman kung sino yun, magagalit. Diba? Mga artists sa Pilipinas, iba eh. Artist talaga eh. Artist talaga eh. Tapos yung iba, di pa nagre-reply. Diba? Yung nakakainis din eh. Well, anyways, again, thank you so much guys. Before ending the episode, I would just like to thank our sponsors. Milk and My Tea by Jeff Apusaga. Chicken House by James Manzanilla. Ikaw na Bahala by Joshua Ramos. Safe Clothing by Ismael Ibarra. And sa mga shirts na mga clothing line na sinusuportahan namin, yung Save by Ismael Ibarra. And then Relax Clothing ni Sir J. Maravilla and Company. And then World in Progress. Yeah, World in Progress. Nagsuot na ako na damit niya. Thank you so much. Isang taon na. Congratulations, World in Progress. Save din. Kaka-release lang ng bagong limited edition bago shirt nila. Ng release. Oo. Ganda nga nung bago nilang model eh, no? Parang sabi ko, parang kilala ko to. Kilala mo yun. Sino ba yun? Si Eunice yun eh. Si Eunice ba yun? Oo. Bata pa yun. Kaya nga, nagulat ako eh. Sabi ko, ba't ganun? Parang di ko kilala to. Parang bago to ah. Yung Eunice pala yun. Didit ko na nga yung share ko. Well, anyways, maraming salamat guys. We appreciate all of you. Check us out on our social media accounts, Spotify, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook. Updated yan mga kaibigan. Na-update po namin yan sa mga ginagawa namin. And magre-release din kami ng mga bago namin mga ano ba to? Picture.
Parang ganon. Malapit na. Malapit na. May release na kami. Medyo outdated na yung picture namin eh. Medyo malaki pa mukha ko doon. Dito lumiit na yung mukha ko eh. So, magre-release kami ng mga ganyan. And then, expect more interviews. Reaching out to a lot of artists right now. I'm doing the stuff. Reaching out to artists again. Possibly makakuha ulit tayo ng malaking artists. And then, mga indie bands din available to interview. With that being said, my name's Irvin. And I'm Eljo. And you're listening to the number one music podcast in the country. Yes. This is Mind the Beats. You guys take care. Ciao. Bye-bye. Hey everybody. So, quick update lang. We recorded our episode yesterday, Sunday, and we had a prediction na ang Paraluman. As far as I can remember, Paraluman will be top 5, I think, and My Universe will go down. So, for some reason, it actually came true. I just checked it a couple of seconds ago. Look. Told you. So, the possibility. We have the top 3, or the holy trinity of OPM music in the top 50 hits. So, congratulations, Adi, Nobita, and Arthur Neri.